Natin, SSD, HDD, then yung RAM natin 16 gig, 8 gig, 8 gig. So proceed na tayo sa installation ng operating system and applications. So yun guys, so maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta, sumusubaybay sa mga video vlog ko, sa mga build ko. Ito isa sa client build ko kung saan nag-customize kami ng parts depende dun sa budget niya. So, gagamitin niya rin to sa programming, gagamitin niya rin to sa gaming. So, palag naman tong Ryzen 5 3400G na with 16 gig RAM, 3200 MHz na RGB, Kingston. Then, meron siyang 240 gig na SSD din. Meron siyang backup na 500 gig na HDD. So, yung upgrade path naman nito later on or future, pwede mo namang i-upgrade, pwede naman natin i-upgrade or pwede nyo namang i-upgrade, depende kung ano yung idadagdag no, additional RAM or GPU, so motherboard. So yun yung upgrade path nito. So I hope nag-enjoy kayo, nagustuhan niyo yung build ko. So medyo mabilisan nga lang yung build kasi by tomorrow, i-release ko na itong item natin. So, sa ngayon, yun nga, i-burn test ko pa, load ako ng operating system, load ko yung mga device driver, check ko yung functionalities. So, kung hindi magkakaroon ng aberya. So, hanggang dito na lang, puputulin ko na yung video. Maraming salamat. So, bye guys! Subscribe!